So, asa ta padulong lang dito? Ay, sablay sangkol. What's up? Kumusta mga abay? So, today is vlog-vlogan lang. I'm with so, karon nga adlaw magpaputol lang ako. Muna yung first time na mo mag-vlog sa gawas. Gwapo man daw siya na yung alot. Ha? Gwapo daw siya na yung alot. Of course. Meron sa Joker's Barbershop. Hi, Joke. Makaulaw kayo. Okay na. Okay na, B. Sabi mo, be? Sa iyong alot na taas ragyapon? May pa wala kagapalot? Okay, kaysa. Mananag alot? Mananag alot? Ata sabi. So, amos ang kuha ng motor. Sing ko ra, boss. Boss, sing ko ra, boss. Bossing. Okay na boss ay. Dapat boss ah.
Sa'yo mo order. Ikaw. Order, bisag pila. Kampoy na chocolate ba? Kulang na kay ikaw. Where's my satisfying? Kanan na. Ah.